Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ulit si Liz Nurse Organist at magtuturo po ako ngayon ng simple tip on the piano kung paano po natin ma-achieve ang finger independence. Kadalasan pong mga problema po kasi ng mga new learners po ng piano ay ang hindi malakas po yung mga daliri nila, especially po yung pangatlo at pang-apat na finger. Kadalasan, yan po yung nanghihina, hindi pumipindot, at hindi masyadong nagagamit. So, paano natin palalakasin ang ating limang daliri? Sa pamamagitan po ng exercises. So, ito na po, papakita ko sa inyo. Tandaan ulit natin, ang daliri po natin sa right hand, ang bilang po nito ay ang 1, 2, 3, 4, and 5. So, gawin na po natin mga kapatid. Ito na po. Ang una nating palalakasin ay C1, thumb, on the right hand. Gagawin lang po natin, pipindutin natin yung Do. Ito po pala yung dalawang black keys, sa kaliwa po niya, yun yung C, or yun po yung Do. So, pindutin na po natin. Yan. Huwag po natin tatanggalin yung 1 kasi papalakasin nga po natin siya kasi nanghihina po si 1 ngayon. Gagawin po natin, papatong po natin yung limang daliri po natin dito. Habang nakapindot po si 1, gumagalaw po ang 2, 3, 4, and 5. Paba ng paulit-ulit, gumagalaw habang si 1 ay nakapindot. Hindi inaalis. Papakita ko po sa inyo, eto na po. 1, naka-steady lang po si 1, 2, okay. So, paulit-ulit nyo lang pong gawin. Gawin nyo po yan araw-araw. Siguro mga 5 repetitions po. Bago lumipat sa finger 2. Paano naman po natin palalakasin si finger number 2? Ganito po yun. Patong ulit. Dito. Pindutin si 2. Ngayon si 1, 3, 4, and 5. Sila naman po ang gagalaw. Ganito po yun. 1, 2, 3, 4. Very good. 5 repetition po. Dito naman po, palakasin natin si number 3, finger 3. So, patong, pindutin si 3. Ang gagalaw ay si 1, 2, 4, and 5. Ganito po yan. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. 5 repetition. Napalakas na po si natin number 1, 2, and 3. Doon naman tayo sa number 4. Patong, pindutin si number 4. Ang gagalaw ay was si 1, 2, 3, at 5. 3, 3, 4, 5. Very good. Alam nyo ba, ang pinakamahirap at pinaka-weakest po sa kanilang lima ay si number 4. Kaya, siguro, dagdagan nyo pa yung exercise nyo sa number 4. So, number 5 na tayo. Paano ba yon? Patong. Kayo gagalaw si 1, 2, 3, and 4. Okay? 1, 2, 3, 4, 3, 1, 2, 3, 4. Very good, mga kapatid. Malakas na. Malakas na si 1, 2, 3, and 4, and 5. So, kung aspiring pianist ka, gusto mong maging malakas yung bawat daliri mo, so ina-advise ko po sa inyo na araw-arawin nyo po yung ganitong exercise hanggang sa
lahat po ng daliri nyo, ma-achieve na po natin yung lakas or yung strength na kailangan. Sunod naman si left hand. Huwag nyong kakalimutan si left hand. Dahil si left hand, mas mahina po ito. Mas mahina po ito kaysa sa right. Kaya mas siguro, doblehin natin yung exercises na gagawin natin para dito sa left hand. So, ulit ang numbering po ng ating left hand. Si thumb ay 1, 2, 3, 4, and 5. Okay, sorry. Ito na po tayo mga brothers and sisters. So, dun po muna tayo start tayo sa middle C. Patong yung daliri natin na ganyan. So, ang una nating palalakasin ay CC5. Okay, same po rin po yung kanina. Gumagalaw si 4, 3, 2, and 1. Okay, si 5 ang nakasteady lang po. Wag nitong tatanggalin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, very good. 5 repetition. Next, palakasin naman natin si number 4. Okay? Ang gagalaw yung ibang mga daliri. Start tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Next, si number 3. Ayan, nagkakamali. Sorry. Next, si 2. Steady. Very good. Si 1 naman na. Hindi natin nakakalimutan si number 1. Patong. Pindot si 1. 1, 2. 3, 4, 5. Ayan, very good po, mga kapatid. Sana po natuto kayo ng kaunti. Gawin niyo po ang exercises nito sa inyong right and left hand araw-araw para po ma-achieve mo po yung best results na maging independent ang bawat daliri. Hindi po iilang daliri lang ang kumikilos kapag nagpipiano. Dapat lahat ng daliri. Yan lang po ang tips na masishare ko sa araw na to, mga kapatid. Sana po ay may natutunan po kayo. And next time po ulit, mag-share po ako ng mga simple techniques para maging mahusay po kayong manunugtog balang araw. Please like and subscribe to my channel, Liz Nurse Organist, for more videos like this. Thank you! Bye-bye!